Maintenance tayo ng forest type scorpions. So, welcome back sa channel ko mga kosa. So, today papakita ko sa inyo kung paano ako mag-maintenance ng mga alaga natin at cleaning at kung ano-ano. So, 2 weeks kong hindi nakita itong mga forest scorpions ko. So, yeah, makikita nyo yung medyo hindi magandang sa hindi ko naman sinasabing downside ng keeping, but alam mo yun, ito lang talaga yung normal na ginagawa natin, walang halong keme at arte. Yan. So ito, tinatanggal ko yung mga bolus, yung mga nakita kong bolus. Saka meron pa dito, sa gilid. So you can see, na rin, medyo tuyo na rin yung substrate niya. Ito, may build up ng fungi, yung dilaw. At tumakas ang aking alaga, magaling. Nika dito, wala pa naman akong gloves, pero sige. Uy, ika dito, ayaw nyo magpahuli mga kaibigan. So, yan. Diyan ka lang, chill lang tol. Chill. Nagme-maintenance lang tayo dito. Tapos, kuha na rin ako ng tubig. Malamang sa malamang, uhaw na uhaw ka na. Ito nga pala ang ating Longimanus. So, ganito lang akong ginagawa ko dyan. Lagay lang ng tubig dito sa kabilang corner. Ayan, at nauuhaw nga siya. Sorry naman kung medyo napabayaan kita ng 2 linggo. So yan. Yan. Uhaw na uhaw siya oh. Summer na kasi. Yung isang araw ko pang gustong mag-maintenance sa kanila kaso hindi kaya ng oras ko talaga. Dami kong ginagawa. So dahil dyan, bibigyan kita ng pagkain. Wait lang ha. Oo, gutom. Gutom siya oh. Tinik niya kaagad oh. Ay, kaya mo na. Tingnan natin yung takedown na ito. Nilayuan niya bigla. Ayan, ito. Ayaw niya. So later pa yan, siguro ngangatain niya na yan later. So bibilisan ko na lang to maintenance na to dahil maraming nakapila. Wait lang. Okay, ito yung ating summer dummy na babae. Mas ayos to kumain kasi nauubos niya halos walang tira oh, yung bolus. Ayan. Itong babaeng to yung palagi kong binubusog dahil naantay ko yung molt niya. Okay, sorry. Nag-kiss si ate mo. Galit. Niya hininga ko. Naramdaman niya hininga ko na. Yan. Dahil galit ka, bibigyan din kita ng isa pang lubya. Kukunin mo ba yan? Aba, hindi nga kinuha. Gutom ba yun? No? So, iwan ko lang yung dubya dyan para sa kanya. Mukhang mamaya niya pa yung chichibugin. Ang importante ay may water dish siya. So, yan. Ito naman
naman yung male. At may uthi ka, oh. Ang galit sila. Oh, galit ka rin. Nagihis din siya. Okay, fine. Wait lang. Ayaw po istorbo, ah. May maintenance lang ako dito. Ano dyan? Masyadong dramatic. So, yan. Okay lang yan kahit ay, sorry. Right. Galit. You are so mean. So, bigyan natin siya ng isang lubya na malaki. Ayaw niyang kainin. So, yeah. Hayaan lang natin siya dyan. Bigyan natin ng tubig. Hindi ko na masyadong hinuhugasan tong mga ano nila, tray nila kasi so, maganda ilagay ito dito na lang. Yan. At hindi naman masyadong problema yan. Magsisettle naman yung dumi dyan sa ilalim. So, walang problema dyan. Ito naman, yung isa pang Longimanus na Palawan. At, may anak. Nanganak yung dubya. Nag-hatch. So, isa lang yung nabuhay. Ayos yun, ah. So, hindi ko na muna ito lalagyan ng tubig or water dish. Pero tingin ko kailangan ko siyang lagyan ng water dish. Wait lang. Shiny pa yung scales, yung ano niya, tergites niya. Wait. Hep, dito lang. Yan. Okay na yan. Bala ka dyan. Kailangan mo ba ng food? Nagugutom ka ba? Kuha lang na ka ng isa. Oh, you like? Yun, crunchy. Nice. Mukhang gutom tong isang to, ah. Nice takedown. Oh. Sige, move on tayo sa susunod. Ito naman yung Mandaluyong. At yeah, hindi naging maganda tong isang to, ah. Medyo wet yung substrate niya. Scrape. Yan yung mga kailangan nyo tanggalin. Yung may namumuong like egg-like things, yung ganyan, no?
feeling ko sa forage flies yun na hindi na nag-develop yung mga eggs na yan. Or pag tumagal pa yan, mukhang ay. Oh, hindi magandang idea talaga yung ganito. Nasaan yung kutsara ako? Kasi meron na akong pantanggal talaga, hindi ko mahanap. May pantanggal talaga ako ng at tumambling ka na naman tuloy ulit. Huwag nyo gagayahin to, nahawakan ko siya. May pantanggal talaga ako ng mga ganito. Hindi ko lang mahanap eh, kaya itong isang gamit ko. Kamote to. Ayaw pastorbo ah. Ay, ang kati. Sakit. Masakit yung kuko mo, sir. Kaya, yan. Ibilisan ko na lang para mawala na agad to. Tingnan natin itong water dish mo dyan. Wait lang. Medyo basa pa yung ano niya. Yung substrate. So, ayos lang yan. Yan. Punta tayo sa ipis. At syempre tatabunan na natin dahil makulit ang alaga natin. So pupunta tayo sa susunod na specimen. Okay, ito naman yung male na summer dummy. Isa pang male at tinaob niya ang kanyang water dish. Galit si kuya mo. Oh, may ano din dito, may baby dubia. Siguro in-eject nung nanay yung pagkakain niya nung ano. Nung nanay na dubia. Ayan oh, may mga babies. Sorry sa ginawa ko sa nanay niya. Akala ko hindi buntis eh. Akala ko mataba lang eh. Yan oh, ang dami dito. Sorry. Ayun, nakain na yung nanay nyo. Paano ba yan? Magagawa ko dyan. So, lagyan muna natin pa ng tubig. Yung male na to ikaw muna mag-foster parent sa mga ipis na yan, ha? Dahil ikaw kumain ng nanay nila bahala ka dyan. So, panaasa lang muna natin tong tongs natin. Dahil kukuha tayo ng ipis. Gusto mo? No takedown for today, I think. Mukhang wala siyang takedown na gagawin ngayon. Yeah. Kaya muna natin yan. Yeah, move on tayo. Ito naman, yung isang cute na na Emperor Scorpion. Yeah, mukhang pre-molt na tong isang to. Lagyan ko lang ng ano. Hindi ko na siya papakainin. Iba na yung kulay niya. Medyo nag brownish green na yung tergites niya. Nakaangat na rin. So, babasahin ko lang to. Para mas maganda ang molt niya. Sa mahirapan. Yan. Ganun lang. Move on tayo sa kabila. Ito naman yung ating Lauticus na napakaganda. Ang ganda-ganda niya.
Yan. Ganyan lang. Napaka-boring ng maintenance na to. Yan, tapos na. Ginawa mo dito sa bahay mo, sir. Uy, naarak niya yun. Binungkal. Ano bang ginawa mo dito? Ba't ang gulo-gulo? My God. Basahin natin para maayos mo. Siguro nagbungkal to. Tapos kaya nagkaganyan. Ito mukhang hindi to pre-mold. Nauuhaw ka pala ha. Right. Ito. Huwag dyan. Oh, 'di ba? Hand-fed. Hand-fed tong emperor na to. Nauuhaw sila. Sorry 2 weeks ako nawala eh. Sinong busy. Sana yung mga desert scorpions okay pa. Hindi ko pa sila nakikita actually. Mamaya. So, ikaw, siguro bigyan kita ng dubia na ka-size mo. Ha? Kung papalagan mo to. Kaya mo ba to? Ulo, nagtago. Walang yan itong dubia na to dun. Alam mo, bigyan na lang kita ng water dish, no? Yan, para pwede ka magbabad dyan. At ayun, wala na yung dubya. Nag-okay na siya. Uhaw tong isang to Paramdam niya na rin yata siguro yung init ng summer, so kaya ganyan. Yan, sige, magtampisaw ka muna dyan at yan, okay na tayo sa maintenance natin. Ang dami nating duming nakuha. So yun lang naman for now para sa mga forest type scorpions natin at yeah, sana na-enjoy nyo tong video na to at nagkaroon kayo ng idea kung paano ako maglinis ng nila. So yeah, ingat kayo, huwag magpa-COVID, huwag magpasaway at God bless. Bye! Shoutout kay Enzo Ragong Backer Breeder, Hukom TV, John Marie Marcelo, Raymond Casares, Rafael Season, Black Devil Spider PH at Asmo. Maraming salamat at mabuhay kayo!